<coughs> Usa kaming gabi pag-usab ba? Sa Sayo ang kolog og ug tugutin naman kog uh, mangayo ko ninyo katahuran. Main gabi diha ni mo angkol. Maying gabi mo Maying gabi, honey, at uh, sana ay laging mabuti ang inyong lagay. Uh, sana naman po. Marami pong nagkakasakit ngayon at uh, natin 'yan sa mga may, may sakit na kayo po ay magiging okay pass all right. At sa mga mag uh, medyo iba yung pakiramdam at isa sa mga simptomas niyan na mga kabisyo ay yung uh, sumasakit na yung uh, lalamunan. Hindi ibig sabihin pag sumasakit po yung lalamunan mo ay ikaw ay nakalunok ng buhok. Ang ibig kong sabihin, klaruin natin, pag ikaw ay mahilig sa balot, yung balot, may balahibo po yan. At yan po ay mag-stack sa iyong lalamunan. Baka yun yun sana hindi. Sana lang eh medyo konting bara na lang siguro, no. At eto po mga kabisyo, no, nabanggit natin kanina sa unang oras natin sa ating programa ang tungkol sa mga bagay-bagay na madalas itong pinag-aawayan ng mga magkakapatid. At kapag uh, siyempre nag-aaway sila kapag hindi ginagampanan ng uh, isa nito, yung responsibilidad eto yung mga tinatawag nating mga gawaing bahay. Nako, marami po nakaka-relate niyan, especially pag ikaw ay uh, nasa kabataan mo mga 70 siguro, 80s, uh, 90s, uh, 2000. Oo, mga naalala nating mga gawaing bahay siguro no, nung kabataan natin at uh, ay mababanggit natin no, yung mga ilan. Pero siguro, mero ka ring maidadagdag, angkol ho, oh? o kaya ante alam ko niyan eh kahit sabihin natin magkaiba naman ang ating uh, probinsya at uh, katayuan sa buhay siguro no. Oo. Uh -huh. Oo oh, eh, sabihin mo may mga diha ang kultutoy kay dato mangka kami kay uh, pubre man mi. Dili pa biya nga god. Napagdaanan po natin yan siguro no. Kasi po kahit sabihin natin na eh, maganda yung katayuan mo sa buhay pero merong karing namang mga kalaro na hindi naman ganun talaga ang uh, katayuan sa buhay. Kung baga tayo pag nung bata pa tayo no. Hindi po tayo namimili kung dato ba diyan pobre no. Basta may kalaro lang yan, okay lang yan, di ba? Pero pag may kalaro kang medyo mayayaman, siyempre, swerte mo kasi ikaw kabus lang kag timawa, di ba? Isa sa mga perks ng uh, kaibigan mong mayaman ay makakainom ka ng cocks. <laughs> naalala ko lang nung dati mga kabisyo kasi meron akong uh, kalaro na talagang kada umaga yan. Soup drinks yan. Grabe talaga yun. Ayan, uh, andun. Pag umuwi ako sa probinsya, ayun lagi yung naalala. Maraming salamat sa kalaro ko dahil sa'yo nakainom ako ng soup drinks. <laughs> <laughs> Kaya oras na po para banggitin natin ang kahalagahan ng gawaing bahay, especially sa mga kabataan. Alam natin yan, no? yung kabataan po natin mga kabisyo. Oo, ikaw, call, no? ikaw auntie. Alam natin yan na bawat isang anak po may kanya-kanya gawain sa bahay. May mga responsibilidad. Oh, kahit sabihin natin ko ikaw ay mayaman, meron ka rin. Kahit ko ikaw ay naman pubre, oh, walang wala ka naman. Meron din kayo sari-sariling mga gawaing bahay na dapat niyong gawin uh, araw-araw. Kumbaga, hindi ka makakalaro sa labas, hindi ka makakaalis ng bahay, hindi ka makakapag ano-ano uh, dun sa mga kaibigan mo. Hindi ka pinapayagan pinapayagan ng inyong mga magulang pag hindi nagawa 'yung mga responsibilidad sa gawaing bahay. yan ang mga buluhaton sa balay adunay daghang importansya sa atong adlaw-adlaw mga kinabuhi mga angkol. So, eto na po 'yon. Okay, banggitin na po natin ang una, no? Pagtutulungan at pagkakaisa. Ang pagtulong sa mga gawaing bahay, mga angkol o mga anti ay nagbibigay daan sa mga kasapi ng pamilya na magtulungan at magkaisa. Tama po 'yan, Boy Pindot, di ba? Kumbaga sa Bisaya pa kini nagbugko sa pamilya o nagpaligon sa panag-uban. Tapos sasabihin mo sa akin, tol, toy, at sasabihin mo na hindi yan nagbubuklod uh, ng pamilya at nagpapalakas ng samahan, toy. Kasi ito ang dahilan ng away. <laughs> Di ba? Hindi, nagkakamali kay dyan, uh, call, no? Ante, dahil, dahil nga nagkakagulo, nagkakaroon ng uh, medyo hindi magkakaintindihan dahil may isa na hindi ginawa o ginagawa yung trabaho niya. ba diba? ipapasa sa isa. Sosko, darating na naman yung mga magulang. Oh, ba't kayo maingay diyan, ha? Ano namang gusto niya? Lucy on, minsan kaliyang kigol. Ah, oh, di ba? Iyan yung dahilan. <laughs> di ba? Ay nako. Okay no, pangalawa po mga kabisyo. Ang gawaing bahay no, ito ay nagtuturo no, may pag-aaral ng mga kasanayan no. Ang mga gawaing bahay po ay nagtuturo ng maraming kasanayan tulad ng pagluluto. ayan, paglilinis po ng bahay. At iba bang pang kasanayan pang-araw-araw na mahalaga sa pagiging independent at kapaki-pakinabang. Kumbagang buluhaton sa balay, nagtudlo sa daghang uh, mga kahanas aron, mahimong, independent, og mapuslanon, og madamlag. ba? Diba? Oo. Siyempre, kailangan yan. Pangatlo, pag-aalaga sa sarili at kapaligiran, mga kabisyo. Sa pamamagitan ng paglilinis at pag-aayos ng tahanan, abay, eto pala, no, tinuturuan tayo ng responsibilidad na alagaan ang ating sarili at ang ating kapaligiran. Ganon pala yun. Pero nung bata ka pa mga angkol o ante, wala sa'yo yan. Puro reklamo ng reklamo. Hoy, wag ka ha. Kahit sabihin natin, reklamo ng reklamo, pero mas reklamador ang mga bata ngayon. <laughs> ah, ba, diba, Kol? di ba? Manong driver, Kol? Ah, di ba? siante din eh sumasangayon eh naalala ko lang dati no na naabutan ko yung mga computer games ngayon alam nyo mga kabisyo ikaw sangayon ka kol na kami pag uh, naglalaro po kami ng family computer o kaya yung Atari di ba naalala mo yan pag sinabi ng magulang toy bili ka muna ng dalawang pisong suka at saka uh, toyo wow. matik yan takbo ka agad Why reklamo, reklamo? Kasi pag magreklamo ka, ay sigurado, Lucy, oh, dyan ay mong kigol. <laughs> Di ba? Matik yan. Pero ngayon, sabihin mo, bumili ka muna doon ng sabong panglaba kasi manglala, maglalaba ako. Sasabihin sa'yo ng anak mo, time sa, saglit lang, may atakihin mo na ako. Pambihira naman Yung mga magulang pang mag ma mag adjust pa sa laro. gino'o kong ginuo ko. Labi uputag Lucioon ng Kigol pero ewan ko lang sa mga tatay at saka nanay ngayon eh. Parang napapagod na sa mga ganyang mga bagay, di ba? Pero grabe sa una. Dati, ayaw mong sumunod ay Lucy on, yun yung Kigol. <laughs> Oh, alam natin yan na ito mga kabisyo, no? Kini nagtugot sa pagpalambo sa pagatimban, o pagpakabana sa mga atong mga luna. O, oh, ba diba? ah, paggamit ng oras ng pamilya, ito pa, pang natin, ang pagtulong sa mga gawaing bahay, mga kabisyo, ay ah, maaring maging oras ng pagsasama-sama ng pamilya. Tama yan. Halimbawa, magluluto tayo. ito uh, na lang, no? Pag tuwing undas, yung magluluto tayo ng, ng uh, biko. Oo, ang uh, isa sa mga gusto kong trabaho pag nagluluto ng uh, biko, paghahanda ng biko ay yung ah, magkagod o globe. <laughs> Bisa magkagurana yung patatibok adlaw. <laughs> Ganon 'yon mga kabisyo. Ayun, at ipagpatuloy po natin 'yan, no? maya, -maya po sa ating ano, sa ating uh, FB Live yung mga nagko-comment po dito sa ating uh, Totoy Bato Official at saka sa Love Radio Manila page, no? Good evening po sa lahat ng nakatutok dito sa atin sa Love Radio Manila page at uh, sa radio sa 90.7 Love Radio. Ito pala si uh, Totoy Badot, sana po. Samahan niyo po ako hanggang alas 12 po ng uh, madaling araw. Ang programa po natin ay Tutoy na Lab Lami ko kayong itutoy mga ganitong oras no Simula pa ng 9pm till 12 midnight Ilang days na lang Pasko na Ang bilis ng araw mga kabisyo At dahil malapit na po ang uh, Pasko Parang uh, gusto ko rin makarinig din ng isang Christmas song para hindi mo man makalimutan ang mga mahal mo sa buhay, kahit papano ay eh, naaalala mo pa rin sila. ba? Diba? Uy! Merry Christmas! Ayan, kinigya po si Totoy Bato. O mo kaning ating programang Totoy na Love sa 90.7 Love Radio.